Hello guys, welcome back to our channel. So may nag-request sa akin sa YouTube kung paano daw baklasin tong cowl cover ng Suzuki Celerio Gen 2 para malinisan daw ang loob. At tuturuan ko kayo paano itong baklasin at saan napupunta yung dumi na na-accumulate ng cowl cover at saan ito napupunta. Kasi bukod dito, meron pa tayong dapat linisan na dapat nyo malaman. So bago ang lahat, shout out kay Boss Sai ng JC Arts Tattoo. So tropa ko ito guys, sa mga gusto magpatato, visit nyo ang kanyang page na JC Arts Tattoo. Ayos to, magaling mag-tattoo. Kung bago pa lang kayo sa aming channel, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa aming mga bagong videos. Maraming salamat. So ito lang ang kailangan natin tools. Flat screw, 12 mm socket. So ang una natin gagawin ay alisin natin ang wiper. Yung buong wiper arm, kailangan maalis yan. So may cover yan. Ito. Alisin natin. Uy, nakalawang ah. Gagamitan natin ng 12 mm. First time pa lang ito matatanggal. So, inaangat lang yan. Yan. Okay. Tanggal na. Yun. So natanggal na natin yung wiper arms. So next natin tanggalin ito. Ito ay papunta sa nozzle. Ito yung nozzle. Windshield nozzle. So ito ay galing sa windshield washer fluid tank. Ito. So, alisin natin yan. Iikot lang yan. Yan. So, alis na. So, next natin alisin itong mga clips. 1, 2, 3, 4. So, apat na clip lang yan. So, gamit tayo ng flat screw. Ganyan lang yan. Angat lang yan. May guide naman yan eh. Sa gilid. Yan. Yan. Angat na yan. So natanggal na natin yung apat na clip. So guys, natanggal na natin yung apat na clip. So bago natin ito hatakin, kasi matatanggal na yan, meron to dito para maiwan tong cover na to. Yan. Sa kabila. Wow, flip. Yan. Pwede na natin hatakin. Okay, yan. So, yun. So, yan na yung loob. Dito na pupunta yung dumi. So, yung sinasabi nyo na magbabara dito, hindi common yun sa Celerio. Unlike sa Wigo. Sa Wigo kasi, nagkaroon na ako ng Wigo. So, hindi pa ako nag-YouTube. May foam cover dito sa Wigo. So, ang nangyayari sa Wigo, pag marami nang dumi rito, nagbabara dito. Kaya, pumapasok ngayon sa loob, yung tubig. Pag napuno to ng tubig, papasok na sa loob. Yan. Ito yung sa ating AC selector na outside air. Pakita mo to. Yan. Pag nag-select kayo ng outside air sa selector, dito pumapasok yung hangin. Yung iba, pwede ito takpan, pwede rin hindi. Kasi, ito yung cost, kahit nakasara yung mga bintana at naka-aircon ka, pumapasok yung usok. Dito yon, dito pumapasok yon. Pwede nga, inuulit ko, pwede ito isara, pwede rin hindi. So, ito, lilinisan natin ngayon. Yan ang nakita nyo, hindi naman ganun karumi. Pero maganda na rin linisan natin. So pag umulan, yung baksak ng tubig niyan dito napupunta, magkabilang gilid. So lahat ng dumi ay dito babaksak.
Dito. Ayan. Ito yung fender liner. Ayan. So, aalisin natin yan. May ilang clip lang yan. Sa natin. So, itong sasakyan na to ay hindi pa na bubuksan ito. 5 years old. 2017 Suzuki Celerio. Tingnan natin yung dumi na na-accumulate galing sa taas. Na dapat natin to linisan regularly. Kasi pwede ito maging cause ng dagli ang pagkabulok ng ating sasakyan. Dahil naiipon dyan ng lupa. Ano pa dito? Clip yan nandito. So tingnan natin yung dumi na na-accumulate sa loob ng 5 taon. Wala, see? Tingnan yung dumi. Dito lahat napupunta yung dumi na galing dun sa taas. So dapat natin linisan. Pag ito na pabayaan, nababasa, pwede nang maging cause ng pagkabulok nito. So kahit nagpa-undercoat kayo dito, pero dito, makapalan dumi, madali itong mabulok. So, tingnan natin ha, sa loob to ng 5 years, yan yung mga dahon, oh, lupa, lahat. Oh. So kailangan linisan. So lilinisan na natin. Kabilaan to, yan oh, kapal ng dumi. Oh. Pag yan, napabayaan yan. Yan, nagmo-moist yan. Magmo-moist dito, magkukos yan ng rust. Madali siya mabulok. Nabasa to, nagmo-moist yan at magkakaroon ng rust at mabubulok na. So kailangan natin to linisan. So ganun din sa kabila, check natin yung kabila. Tana, so ganyan din, marumi rin. May bato pa oh. Buto. Lalato ng daga sa loob. Ayan oh, kapal na oh. So pag hindi naalis to, madali itong mabulok. Ngayon linisan natin. So sa paglinis, unahin muna natin sa taas. Gamit lang tayo ng sabon, malilinisan na yan. Paano linisan? Ito, gamit tayo ng tubig. Pwede ba yung basain? Ingat lang dito na may makapasok na tubig, ha? Papasok yan, papunta sa blower, sa AC blower. Puntahanin nyo na yung area na yan. Sabunan na natin yan. Dito okay lumabas ha, mami na. Ang problema dyan, all weather proof yan. Kaya matapos. Mabuti natin. Kaya matapos yan. Ang binasa ko, ang tinakpa ko lang dito, itong air filter. Dahil washable yung air filter na nakalagay dito. Okay lumabas ha yan, matapos. Swerte makakuha na itong Celerio na to. Lahat na nalinisan. So, nalinisan na natin guys. Doon na tayo ngayon sa baba. Linisan naman natin. So guys, ito yung sa passenger side. So ayan, oh, kita nyo. Daming dumi. So yan, kung kapag hindi natin natanggal yan, ayun. Todas ang ating sasakyan. Madali mabulok. So 5 years old pa lang to. Going 5 years pa lang. Ayan. Kapal ng dumi, oh. Eh, regular yun to linisan. Kahit naka-undercoat kayo, useless. Dahil di naman ito ina-undercoatan tong area na ito. Ayan, kita na yung mga dumi na kuha. Oh. Ayan, dami, oh, may plastic pa. Oh, galing kuha ng dagayan. So galing dito yan sa taas. Ayan, dito bumabaksak yung dumi. Dito na iipon.
na. Linis na agad. Diyan natin pasahan. Bago natin takpan. Mas malinis, pwede natin alisin dito. May isang tornilyo dito, 10 mm. Yan. Yan, oh. Para mas lalo natin malinisan, oh. Buka lang natin konti. Malinis sa malinis. Pwede kasi yung pagsimula ng bulok. Sisimula sa kalawang, tapos mabubulok na. Hindi pa naman ganun kakapal na ang kahan ng mga sasakyan ngayon. Is na. Dalawa na natin. Nalinisan na natin, balik na natin yung tornilyo na 10 mm. So bago sa pagbalik, ano, may konting kalawang na yan. Lagyan natin grasa. So, lagyan lang natin grasa yan. Para hindi kalawangin. Pag ako kasi gumagawa, lagi may grasa pag nagbalik ako tornilyo. So hindi natin kailan i-align. Itapat nyo lang. Ayos na yan. Okay, yan. Ayos na. Doon naman tayo sa kabila. Mamaya na natin balik to. So, inalis ko na rin kagad yung tornilyo rito. Para isang linis na lang. So, sprayan natin tubig. Kapal lang dun eh. Okay, hindi natin naalis yan. Hindi tatagal tong sasakyan na to. Bulok agad. Ano, yan yung dumi nakuha natin, oh. Ito yung daon, lupa, sa loob ng 5 taon. So siguro, recommend ko, pwede ito linisan every year. Para hindi kumapal yung accumulate na dumi dito. Ano. Matagal ko na ito ginagawa sa mga sasakyan. Sa ATV, sa Alto, yan. Sa lahat ng sasakyan, kasi ito, dito talaga bumabaksak lahat yung dumi. Galing sa taas. Yung sa Wigo. Kaya na pinabaha yun, yung loob ng cabin. Ay dahil may cover. Yung baksakan ng tubig. Papunta rito. Hindi natin grasa. Balik na natin. Natin, hindi naman natin kailangan i-align yan. So ito hugasan na rin natin bago ibalik yung loob. Ano lang kasimple. Ito natin ang pagbalik yan. Snap on lahat yan. Hugasan nyo rin to, ha. Kasi ito, nugasan ko. Yun. Na. Ito naman yung hugasan natin bago ibalik. Kapal ng dumi, oh. At ito, nilulupa. Ito naman, papunta sa ating washer. Kung barado yung washer nyo, pwede nyo gamitan na itong pressure na ganito kalakas lang. Para matanggal yung mga bara. So, nagbabara lang naman yan.
kapag ang gamit nyo ay tap water. Huwag kayo gagamit ng tap water. Gamit kayo ng windshield washer. Kasi tap water, sa katagalan pag nainitan, nagiging crystallized yung chlorine at babara sa nozzle. Mura lang naman yung ano. May nabibili naman na windshield washer fluid na tablet. Mura lang sa Mr. DIY. Yun lang ginagamit ko. So, meron na akong video nun paano gumawa. So, pwede na natin ikabit ngayon to. So, yun dito, sinasabi ko, yung naamoy yung usok na galing sa labas kahit naka-cover kayo, ay dito yung pumapasok. Dahil pag sinara yun, kahit iselect nyo sa close, hindi lumalapat yung foam sa loob. So, yung akin, sinara ko to. May option naman kayo, pwede nyo isara, pwede nyo manatiling bukas. Balik na natin. Pero to hindi ko lalagyan ng sara. Babalik ko. So, turuan ko naman kayo paano ibalik. Balik. Ganito lang. Mali lang din naman. Kung paano nyo tinanggal, yun din ang pagbalik. Kunain natin muna. Dahil dito medyo komplikado. Dahil dito sa guide na to. Pasok nyo lang yan dyan. Yan. Na, pasok na yan, okay na yan. Yan, pasok na. So, bago nyo iusog, i-guide nyo to. Yan. Tapos, okay, lock na. May lock yan, para mabalik natin. Yan, lock na. Tulak lang. Yan. Lock na. Yan na, balik na natin yung mga clip. Okay, balik na natin yung wiper arm. Bago natin lagay, balik, lagyan muna natin grasa. Kasi kinalawang na eh. Mahirap na, baka mahirap na tanggalin to sa susunod. Kailaan. Prevention to sa rust. Dahil nababasa talaga yan. Gamit natin ay 12 mm paghigpit. Okay. At may cover to. Lagyan lang natin konting grasa. May ibabaw for safety. Yun. Yun. Okay na. Ang huli, itong hose sa windshield washer. Yeah. Okay, yun. So guys, ayos na. Ganun lang kasimple. So regular natin to linisan. Sama na natin sa regular na maintenance. Yung paglilinis nito para maiwasan mabulok. Mas lalo na yung sa fender. Dahil dun lahat bumabaksak yung dumi na nanggagaling dito. So meron pang request sa akin na mag-install or mag-upgrade ng busina. Meron na akong busina. So, may nagbigay sa akin ng busina. Use na yon, gamit na yon. So, ikakabit ko sa aking Celerio. Kung meron pa kayong ibang request, comment lamang kayo sa video nito. At kami ay tutugon. Kung bago pa lang kayo sa aming channel, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Para updated kayo sa aming mga bagong videos. Maraming salamat.